Welcome sa zip9.com. Tutuloy natin yung ating series on piecewise functions. No? And dito sa video na to, magkakaroon tayo ng isa pang example ng piecewise function. Here we have, meron tayong isang linear function dito. Ito ay isang constant function at meron tayong point dito sa gitna. No? So kung makikita ninyo, ang pinaka-interval natin dito, yung naghahati sa x values natin ay yung x equals 3, no? And just to make sure, pwede siguro natin i-display yung grid, no? So, lahat yung mga yan, yung mga points na yan ay nasa x equals 3. So, usually, pag gumawa tayo ng piecewise function, syempre, ginuuna muna natin. From left to right, no? Usually, yan yung convention, from left to right. So, hahanapin muna natin yung equation ng function na to. No? So, this is for all values less than 3, no? So, ito yung 3. Dahil wala tayong point dito, ibig sabihin ay, okay. Sandali lang, kasi merong nag-pop up na window dito. Close ko na lang. Okay. So, kung makikita natin dito, meron tayong isang function dito at wala tayong value dito, no? Ang ibig sabihin ng white circle na yan, yung maliit na circle na yan, na kulay white, wala tayong value at x equals 3. Wala tayong value. So, hindi siya equal to negative 3, no? Ibig sabihin, hindi siya kasama dun sa point na yun, no? So, ang gagawin natin is kunin natin yung equation ng line na to, no? And from the previous video, tinuruan ko kayo ng strategy para madaling kunin yung isang yung equation ng isang line, no? Here, makikita natin obviously that the y-intercept is negative 4, no? And yung slope na lang, no? Kasi tayo ay pagkukunin natin yung equation ng isang line, no? Or linear function, ang usually na ginagamit natin is yung y equals mx plus b, no? And I think obviously meron na tayong value for b. Yan, ang b natin dito is negative 4 kasi yan yung ating y-intercept, diba? So, b is negative 4. Ang kailangan na lang natin is yung yung m natin, o yung slope, no? And from the previous video, sabi natin, para makuha ang slope ng isang line, kung may grid ka, mas madali, you choose 2 points doon sa line na nasa grid, and then you move up and then go to the other point, no? So mas maganda piliin mo yung nasa babang point, yung mas lower yung value, and then titignan mo yung rise tsaka yung run para makarating dun sa kabilang point. Kasi yung slope natin rise over run, no? So dito for example, ang rise natin ay 1, tapos ang run natin ay 3, no? So, pag nandito yung point na to, magne-negative yan kasi ang run mo magiging negative 3 pag pakaliwa. Kaso pakanan siya dito, so ang run natin is positive 3. So, ang rise natin is 1, ang run natin is positive 3. So, ang slope natin ay rise over run, which is 1/3, no? So, ang slope natin is 1/3. Ibig sabihin, yung equation natin dito is y equals 1/3 x plus negative 4, or y equals 1/3 x minus 4, no? So, yun yung pinaka-equation natin. And if we name this piecewise function g, no? Isang function lang to, no? Sabi natin, ang piecewise function is a function composed of different subfunctions, no? So, here, if we name the function g, yung una nating function ay g of x equals 1/3 x minus 4. 1/3 x minus 4. Pero, hindi yan buo, no? Hindi yan buo yung function na yan kasi putol siya, di ba? Hanggang dito lang siya. So, these are, yung function na to, yung value ng x niya. If x is less than 3, hindi kasama yung 3, no? So, this is x equals 3. Ibig sabihin, yung restriction natin dito is, this is g of x equals 1/3 x minus 4 if
x is less than 3. Okay. So, yung 3 yun yung ating parang pinaka hanggang doon lang yung ating function. Yung function natin. So, here, may value rin tayo ng 3, no? At x equals 3, meron tayong value. Pero nandito siya, hiwalay siya na point. Dito wala siya. So, what is the value if x is equal to 3? Ang y natin is negative 1. So, if x, no? So, if x is equal to 3, ano ang value ng y natin? G of x, kasi napangalanan na natin na function na g of x is negative 1, no? Tingnan natin yung y value, no? Negative 1. If x is equal to 3. So, ano na lang, yung last function natin is yung nasa greater than 3. No? So, hindi to kasama, kaya greater than 3 siya. No? Pag nandito tong point na to, pag black to, mas wala tayong point dito. That is, x is greater than or equal to 3. No? Pero, since wala tayong value dito, yung x natin ay lahat ng x or lahat ng numbers greater than 3. Hindi kasama yung 3. No? So, if x is greater than 3, ano naman yung g of x natin? Ano yung equation ng line na to? This is a constant function, no? Which is y equals 1. So, y equals 1 siya. Y equals 1. Pero since napangalanan na natin siya na g of x, pwede na natin siya g of x equals 1 if x is greater than 3. No? So, and again, from the previous video, ginawa natin is ginagawa lang natin siyang isang g of x kasi nga naman isang function lang siya. Kung magtataka kayo bakit puro siya g of x, kasi we are talking about this is one function, no? Composed lang siya of different subfunctions. So, pwedeng isa lang. No? Actually, ang standard or ang convention natin is isa lang. And then nilalagyan lang natin ng parang pinaka curly bracket. So ito, this is one function and the graph of that function is this this graph here. Okay? So I think yan na yung ating video, no. Kung gusto niyo mag-subscribe sa ating channel, just click the subscribe button below the video, no. I'll see you in the next tutorial. Meron pa tayong mas complicated na function na pag-aaralan sa PW04. This is the video of, or the title of, or the code of this video is PW03. So series yan, merong PW01, PW02, and this is PW03. Ang susunod ay PW04. So pwede nyo gamitin yung search button ng YouTube to look for this video, no? Or to look for those videos. Maraming salamat. See you in the next tutorial.